Going home now? Smile the Where are farm. we going? Trying to find food to eat. Ito na naman po kami po'y lalabas. Tingnan mo naman po yung aming kapaligiran. Napakakapal po ng snow. Pero wala kaming choice mga chong. Kami po'y lalabas dahil may kukunin po kami sa store. We've been stuck for 2 days already dahil sa snowstorm. Halina kayo, sama tayo. Tingnan na mga chong. Tingnan nyo naman po ang kapaligiran namin mga chong. Ganyan po kakapal po ang snow. At hanggang ngayon nag-i-snow pa rin po chong. Kaya sama po tayo sa aking adventure today. Sana po okay lang tong aking sasakyan. Kakasurvive po ito. Ito na po mga chong ang aming adventure po. Tingnan nyo naman po yung daan po. Oh. Wala po ako halos makita mga chong. Nasa likod po ako dahil yung harapan na pintuan po hindi po ma-open sa kapal ng snow. Kaya ito po, we are in our adventure today. Wala po kaming choice mga chong, kundi lumabas talaga dahil